Madaling sabi, tinuturo ni ano, tinuturo ni Trillanes na ang nasa likod mismo nitong mga smuggling, itong matinding smuggling po, ito nga pong mga finailan niyang personalities ng kaso na ang tawag niya, Dabao Group Smuggling Syndicate. Breaking news ngayon mga kababayan, finailan na ng panibagong kaso ni dating senador Antonio Trillanes. Yung mga Duterte, damay pati yung asawa ni Inday, pati si Fildon po, na dating kasama noon sa mutiny sa Okud, Okud, Makati, ni Trillanes. Ayan po mga kababayan, ang uh, badita ngayon, ah, matindi po yung mga dokumentos, napakakapal, napakakapal, ganun kakapal ang uh, dokumento. Yan po si Trillanes sa uh, interview ng mainstream media. Sabi diyan, look, former Senator Antonio Trillanes, the fourth is here at DOJ to file drug smuggling and graft and corruption charges. Versus Dabao, Congressman Paulo Duterte, lawyer Manases Reyes Carpio, husband of BP Sara Duterte, and several others in relation to the 6.4 billion pesos Shabu fiasco in 2017. Matindi, mga kababayan, ito pa yung balita ngayon. PNP denies casing. BP Duterte's residence. No truth to this. So nag na po yung ating PNP na tinitiklikan po yung bahay ni Inday. Yan ang naging akusasyon po ni Inday. <laughs> After na i-recall mga kababayan ng uh, PNP yung 75 security personnel na naka-assign kay Inday, political harassment anya. At isa pa, sabi ni Inday, may threat kasi anya sa aking uh, buhay, pati sa kanyang pamilya daw. Kasi yung bahay niya daw, mga kababayan, tinitikti ka ng uh, PNP. Sabi ko nga po, the more na, ano, na dapat, i-relinguish niya niya lahat yung kanyang security galing sa ano, galing sa PNP, pati na po sa Presidential Security Group, kasi inaagyos ng mga supporters niya na ang nasa likod po nito na political harassment, yung ating Pangulong Bongbong Wising mo. <laughs> so, ba't pa nagagalit si Inday na nirecall yung PNP security niya? Iwala naman siyang tiwala pala sa PNP kasi inaagyos ina, -accused, ina -accused niya na tinitiktikan yung bahay niya. Di ba ba? But uh, before ko mga kababayan ibigay sa inyo yung mga breaking news ngayon, click subscribe mo na dito sa ating YouTube channel and hit the notification bell para lagi po kayong updated sa mga kaganapan dito sa ating bansa. Like and share na rin po ninyo ng ating video at huwag na rin po ninyo na skip yung ating mga commercial ads para tuloy-tuloy lang ang pag-unlad ng bagong Pilipinas. Sa mga naganap po ng Malinis in Spaces Fitness Gym, pumunta lang po kayo sa aming Colossal Fitness Gym. We also offer Grab Car Rental with our brand new 2023 model ng Toyota Innova. We also accept booking for those who are planning to travel via PAL, Cebu Pacific and other airline companies and bills payment for Meralco Bills, PLDT, etc. Ang Colossal Fitness Gym is located at 3rd Floor Security Bank Building, Lanco Business Park, Legazpi City, Alpine. For inquiries, look for Chilon Maravillas, contact number 0966-802-0949. Yan po yung aming Innova. Lagi na pong matao sa amin. Ito yung mga bago naming clients. Mga British stories po sila. Ito international. Na-set up na rin po yung mga bago namin gym equipment. May treadmill na rin po kami. Ito naman po yung bago namin product na binibenta online. Eye glow serum. Whitening po siya. Tingnan ninyo yung epekto sa aking anak na architect. Before and now. Yung mga inquiries po ninyo, dumiritso na lang kayo sa kanyang Facebook account, Riz Maravillas. Ito naman po, Firmax Firming and Lifting Cream, pinapahid po sa mga pulses in affected area. Mainan po ito sa paninigas ng mga kasukosuan, pati sa mga pains. Ito naman po, Automax Radiant Serum, sa mukha yung application. Anti-aging po siya, you will obtain younger than your age. Sa mga cancer patients naman po, baka lang gusto ninyo itong itry. Ngayon siya, mixed hindi. Ako sa... Nagawa siya mga kababayan sa Gucci Berry. Yung Gucci Berry, may anti-cancer properties. Yung mga inquiries ninyo, dumiritso na lang kayo sa aming messenger sa Facebook para masagot namin agad. Ayos pa? Ayos pa? Ayos na, ayos na niya Mr. Marabilia. so Balikan natin yung ating mga breaking news ngayon. So ito siya mga kababayan, yung pag-file ni Trillianis ng kaso. Kay Pulong, kasama yung asawa ni Inday, si Atty. Carpio, tapos damay pati si Fildon, yung uh, dating Commissioner ng uh, Bureau of Customs, and several others for allegedly being involved sa 6.4 uh, billion A uh, pesos na shipment po ng uh, shabu na nakumpis ka po noong uh, 2017. So sabi rito sa balita ng inquirer, kasama sa sinampaan po ng reklamo ng uh, kaso, our former presidential adviser on in, on indigenous uh, people's concerns na si Allen Kapuyan, Davao City Councilor Small Abiliera, Charlie Tan, and for others. Lahat po ang mga taga davao ang kaso po ay nagmagmula, uh, nag-ugat from uh, a May 2017 incident kung saan yung 600 2.2 uh, uh, kilograms ng uh, shabu worth 6.4 billion pesos daw were imported from China using the Bureau of Customs express lane matindi po The Senate Doribon Com Committee conducted a series of public hearings which revealed that the contraband was given a green lane, a passage to slip through customs alert system and did not undergo physical inspection or document verification. So sabi ni Trillanes, This morning ay I filed a case against Pulong Duterte and other members of the BAU Group Smuggling Syndicate. Madaling sabi, tinuturo ni ano, tinuturo ni Trillanes na ang nasa likod mismo nitong mga smuggling, itong matinding smuggling po, ito nga po mga finailan niyang personalities ng kaso, na ang tawag niya, Dabao Group Smuggling Syndicate. So sabi ni Trillanes, resulta niya ito ng Senate investigation na ginawa noong 2017 pa, kung saan niya na-identify namin si Pulong, si Charlitan, Enman Scarpio, As mastermind, sila niya yung mga utak nito. Nang 6.4 billion shabu shipment that was allowed to slip through customs in collaboration na niya with its commissioner na si Nick Fildon and former presidential adviser Allen Capuyan who was known as the Big Brother. Mantindi po, napakaseryoso po itong kaso na final ni Trillianis ngayon. So sabi niya rito sa balita published by Philippine uh, Daily Inquirer, the conspiracy niya yung sabwatan to import the subject shipment from China to the Philippines necessitated the crucial intervention of the powerful insiders, the corrupt customs leadership, and more importantly, the very powerful protectors who used their influence to consummate this unlawful crime or importation of billions of pesos worth of dangerous drugs into the country. Trillianis claimed that 10 respondents anya violated Section 4 concerning Section 26A ng Rep Republic Act Number no. 9165 also known as the Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 as amended by Republic Act Number no. 10640 at sa kanya nitong Republic Act 3019 otherwise known as the Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Dito anya natin makikita na yung war on drugs ng Duterte is fake. Thousands of suspected drug addicts anya were killed. But it turns out they were the protectors anya and partners of big-time drug lords. They just eliminated the competition in the illegal drug uh, trade. Sabi po ni ano, sabi po ni Trillani sa kanyang ano, statement sa mainstream media. Ngayon, nagtry na rin po yung inquirer na kunan ng uh, uh, statement yung side ni Inday, pero I think si Inday until today nasa nasa Germany pa yata. Wala pa po nga uh, sagot as of this uh, posting, sabi po ng Philippine Daily Inquirer. 'Yun nagmatinding balita ngayon po. Breaking news. And sigurado ito yung mga banner stories. Uh, ngayon at uh, sa kabukas. So, hintayin na lang po natin yung mga developments po ng uh, kasong ito. Meantime, no comment mo na tayo. <laughs> Di ba? Ngayon, sabi ko sa inyo, may statement na po yung uh, PNP tungkol sa akusasyon ni Inday na kinikasing siya ng uh, kapulisan. Tinitiktikan yung bahay niya. So, sabi po ni... Police Colonel Jane Fajardo, spokesperson ng PNP. Wala niyang katotohanan itong sinasabi ng Vice Presidente. No truth. Ang ibig sabihin, kung nagsalita na ng hindi totoo, si Inday, di si Inday, sino ngaling? <laughs> Parang sinabi na rin, mga gababaya ni Colonel Fajardo, sino ngaling yan si Inday? Ha, <laughs> di ba? Sabagay, yung tatay niya nga po nang uh, i-announce ni Inday na kakandidato daw sabay-sabay yung tatay niya, si Pulong pagkatapos uh, si Baste, sa pagkasinador, sabi ni, sabi ni Digong mismo, naniwala man na niya kayo dyan kay Inday. <laughs> Indadjaming ka lang niya niya ng uh, todo, sabi ni, <laughs> mismo yung tatay mo, maniwala kayo dyan, dinadjaming lang niya kayo niyan. Anong gagawin namin na niya sa Senado? Hahaha! <laughs> <laughs> o ngayon, kung yung tatay po ay nagsabi na sinungaling yung anak niya na tulad niya. Iba-iba <laughs> -iba yung statement. Ganon din po ang sabi ng PNP. Kailan yung pakasabi ng PNP ni Colonel Fajardo po, medyo suabe. There, there is no truth anya sa sinabi ni BP Inday na kinikasing siya. <laughs> Madaling sabi, tinitiktikan ng kapulisan. Yan po. no truth to this. Sinungaling eh. In a social media uh, post, Duterte claimed that PNP operatives attempted to case or loiter with no apparent lawful purpose around her residence and also tried to find the place she was renting. Sabi ng uh, PNP, walang katotohanan na niyan. Sabi ni Pahardo, Ngayon, tinanong siya, ng mga reporters kung ano yung reaksyon niya ni General Marbil sa naging open letter ni Inday na pinost niya sa kanyang social media account. Yung inaakusa ng political harassment, uh, yung PNP, after na uh, i-recall po yung, ano, yung uh, PNP personnel na naka-assign sa kanya, sa kanyang security. Sabi po ni Fardo, she is not at liberty to disclose Marbil's reaction adding that the PNP top official is currently focused on his duties despite the political noise. Whatever issues anya, our uh, Vice President wrote in her letter, is better to address, address them silently. But the PNP is open to any dialogue to address any issue, including this concern. Na uh, pag-professional po yung ating uh, kapulisan, hindi po mapatol sa mga childish tantrums. <laughs> Tama pa? ay uh, yan man lang po yung mga napakaiinit na balita ngayon. No comment na muna tayo. <laughs> ano ba? Alam na ninyo. Kayo na muna. Kayo na rin yung mag-comment. Ano yung masasabi po ninyo? Post your comments po. Ayos. Ako po si Dante Maravillas. Bye-bye. God bless.